Israel na tinatapakan, na nilamuran ng paa, ay handa ng lumaya para sa Panginoon. Ito kung bayan ng Israel, sa wakas, sa pagkakataon na kanilang pinaghihintay, ay dumating na yung kanilang pinagsasabi-sabi na makalaya kasama ang ating Panginoon. Kung kaya isipin nyo at ilagay ninyo ang inyong mga puso at buhay sa bayan na ito. Isipin nyo na ngayon, sa buhay ninyo, dumating ang pagkakataon ng kasalanan na lumamang kayo. Minsan ang mga kasalanan sa laman, sa pera man, sa trabaho man, o kung saan man, gusto ko sabihin sa iyo na may mga pagkakataon na tayo makalaya roon. At sa oras na ito, ilagay niyo ang inyong sarili sa pagkakataon na malapit ka ng lumaya. Kung kaya ito pong bayan ng Diyos sa Sampaloc, ay naniniwala ko na may mga nakalaya na at may mga nalaya pa lang. Pero gusto ko sabihin dito, sa paglabas nila mula sa Egypto, ang puso nila dininis ko ba? Ang kanilang kagalakan na hindi paniwalag. Sapagkat sa oras na ito, ay ito may pagkakataon na ang pagsakay ay magkakaroon ng kalayaan. Ating sundan ang kwento ng kanilang pagkalaya. Exodus 14 verse 1 to 4. Exodus 14 verse 1 to 4. I will be reading ESV version. My Bible says, Then the Lord said to Moses, Tell the people of Israel to turn back and encamp in front of where? Saan po? Hello? Kapatid? Saan po? Pihayrot. Between Migdol and the sea. In front of the Baal-Zephon, you shall encamp facing it by the sea. For what? For Pharaoh's sake of the people of Israel. They are wandering in the land. The wilderness has shut them in. And I will harden Pharaoh's heart, and he will pursue them, and I will get their glory over Pharaoh and all his host. And the Egyptians shall know that I am the Lord, and they did so. Dito ko sa panahon ito, pinunahan ng Panginoon ang bayan ng Israel na magkampo doon sa Pihayrot. At sa panahon yun, meron dahilan. Sapagkat pagmamatay kasi ng Panginoon ang puso ng paraon na ito, patuloy tayo. When the king of Egypt was told that the people had fled, the mind of Pharaoh and his servant was changed toward the people. And they said, What is this we have done? That we have let Israel go from serving us. So he made ready his chariot and took his army with him, and took 600 chosen chariots and all other chariots of Egypt. So sabihin ngayon na yung susugod doon sa bayan ng Israel na pinalaya din nila, na nagbabagay nila, at ikapasugod yung mga pinili. Piniling karwake. Pag sinabi pinili, pinakamalakas. Yung mga sinanay. Yung mga yung mga parang mga mag-ispatan. Isipin ninyo, dito po sa lugar na ito, may mga problema sa buhay natin na darating na kaya ng mga karubahan ito. At sa kanilang posisyon ng nabaon ito, patuloy tayo, and the Lord hardened the heart of Pharaoh's king of Egypt, and he pursued the people of Israel, while the people of Israel were going out defiantly. Opo, dapat pinagpapatay sa buhay natin na ang buhay na ito ay hindi mawawalan ng hirap. Dapat pinagpapatay sa buhay natin na hindi mawawala ang kirot sa buhay nito. Patuloy po tayo. At sa mga panahon na ang bayan ng Egypto ay susugod na sa bayan ng Israel. When Pharaoh drew near, the people of Israel lifted up their eyes, and behold, the Egyptians were marching after them, and they feared greatly. And the people of Israel cried out to the Lord, and they said to Moses, I see, because there are no graves in Egypt, that you have taken us away to die in the wilderness. What have you done to us, Moses, in bringing us out of Egypt? Is not this what we said to you in Egypt?
have been better for us to serve the Egyptians than to die in the wilderness. Dito po yung buong bayan na pinalaya ng Diyos, yung bayan na pinunatan ng Diyos, yung bayan na pinapala ng Diyos, ay nagkaroon ng pagbabaling isip sa ating Panginoon na kung saan mas pinili nila na mas sundin ang mga nag-Ehipto kaysa ating Panginoon. Sa Tagalog, gusto ko sabihin sa inyo, ang bayan ng Israel na nakamit ng pagkaligtas ay sinabi ganito, sapagkat lalong mabuti pa sa amin na maglingkod sa mga Ehipto kaysa sa mamatay sa ilang. Minsan pa sa buhay ninyo, kapag dumating ang problema at hinabol ka, minsan ba naisip mo rin na paglilingkuran ng paraon sa ating Panginoon? Minsan ba sa buhay mo, dumating ang pagkakataon na hindi mo na makita ang daan kung saan nalakaran mo sa Panginoon. At sa mga panahon yun, naguluhan ka, nagdusa ka, at sa mga oras na yun, naisip mo, paglilingkuran ng paraon sa ating Panginoon. Sa mga nanay, minsan ba sa pag-aalaga ng inyong mga anak, dumating ba na sana mas inisip nyo na babaka na lang siya palagi? Sapagkat nung tumanda na siya, hindi na natin maalis sa buhay mo sa kanya. Hindi mo na makatrol ang buhay niya. Naging sumayin siya sa iyo. At minsan naisip mo na sana hindi ko na lang pinanganak itong batang ito. Gusto ko sabihin sa inyo, ipaglalaban kayo ng Panginoon. Sa mga itay, minsan din ba sa buhay ninyo na dumating ang pagkakataon, na dumating ang trabaho kapalit ng ating Panginoon. At dahil araw na sabat, hindi mo makasimba sa Panginoon sapagkat ang trabaho mo ay pinili mo sa ating Panginoon. At ngayon, naguguluhan ka kung sino ang pipiliin mo sapagkat nahihirapan ng pamilya mo. At alam mo na kung wala ang trabaho mo, wala pagkain ang pamilya mo. At sa mga oras na yun, napag-isip-isip mo rin na pagkakataon, ang ating Panginoon kaysa sa ating Panginoon. Sa mga kabataan, sa mga kalalakihan, minsan ba sa buhay ninyo, dumating din ang pagkakataon na mas gusto niyang sundin ang siya paraon sa buhay niyo. Sapagkat sa mga panahon yun, nakita mo ng iyong grades, ng iyong grado, ay patuloy na bumabagsak. Nakita mo yung pamilya na hindi mo maramdaman ang pagmamahal na nais mong maramdaman sa buhay mo. At sa oras na yun, marahil meron dito na aksidente na buntis sa kanyang minamahal sa buhay. Alam niyo ko, meron po akong roommate sa AUP. Hindi ko alam na yung lalaking yun ay nagkaroon ng isang pagkatalik sa asawa. Siya estudyante. At sa mga panahon yun, na pag-isip-isip ng lumayas na at iwan niyang eskwela, iwan niyang pamilya, iwan niyang Panginoon para sa kanya. Anak. At sa mga oras na yun, buti na lang nakita mo Panginoon sa puso niya at hinag ko at hinaraman niya at kami nanalangin sapagkat sinabi ko sa kanya kung meron ba dito nangyari yun, ipaglalaban ka ng ating Panginoon. Amen? Ipaglalaban ka ng Panginoon. Sa mga babae na ito, kabataan, minsan din ba sa buhay ninyo, marahil sa inyong mga kasintahan, walang araw na hindi nag-away, walang araw na hindi umulan, walang araw na hindi mo narinig ang kidlat sa iyong minamahal, sa iyong sinisinta, at minsan din sa puso mo, sa buhay mo, nagsama ka ibigin siya, at gusto mo na ibigin din ang paroon kaysa ating Panginoon. Kung tatanungin niyo ang lingkod rito, kung tatanungin niyo ang pagkakasyon rito, minsan din sa buhay niya, dumating ang pagkakataon na gusto mo na maglingkuran ng paroon kaysa ating Panginoon. Ngunit mabuti ang ating Panginoon, sapagkat ngayon, gusto kong ulitin sa inyo, ipaglalaban ka ng aming Panginoon. Amen? Mga kapatid ko, kumawa ka, hindi ka nag-iisa. May lalaban para sa iyo.